Yaman ti pang panunuto mo manong Kevin. Ay, just to ne. Ito yung mandi kong kunakon. Anong nga rin di panunutag? Si Dain na, tunurabi eh. Di ba sila? Hurga. Maganda ita. Adapan ta kita eh. Gusto bag, baka maunaan ta. Kilalo kayo nagbakada ko dyan eh. Alita na yun. Sa uwa. Baka makita na tayo makimpati. Dito daw away ka. Lukas ng oras. O di matatao. Asam. Ikaamot lang. Kita mo kita sa baba. Oy. Delikado. Manong Kevin. Tagariya. Sumamot. Ikaamot lang. Kapag di na makasipot ka niya ta. Awan mo't siguro. Magandang digay. Imasan na siya. Imasan na kita. Nagbakada. Kita ka niya tayo ba? Ano ito plano? Lain ta? Wala. No, manong. Batin na tabukot na dito no? Delikado. Neng? Papanuno ko nga natin pampanuno ito kung gusto na eh. Uwan manong Kevin. Nagbasi mo. Umanay nga rin mga rin nagado tayo. Na? Yang arti balak ta manong Kevin. Alakan ta. Animan eh. Bunga na. Umay. Pininana dito yung mga sabama. Nagbasi, nagarudan. Umanay nga rin tayo. Umanay nga. Kasi tayo na tayo dito eh. Si Riga na pa yung piman eh. Tapos na kanya ata dito yes ni. Si Riga ito di ba nagbiag? Tapos nandun sa pan eh. Patapos nagriga tayo. Oo. Yun na. Hindi, dapat mo rin ito eh. Magkay. Hindi pakadita ta. Ito ta. Itaglaw na ko ta. Kita, umundas na eh. Papanuno ko nga tao. Ito pampanuno ta kon. Napanuno man. Uwan manong Kevin. Nagkaadidag petabungan na ni. Tataw!